Hello guys, welcome back to my channel, Jhenmitch channel. Bago lang po kayo sa aking YouTube, please like, share, and subscribe at huwag kalimutang click ang notification bell para updated kayo sa lahat ng bagong video. Ngayon ay pag-uusapan natin ang mga paraan kung paano kumita sa YouTube Partner Program or Google Adsense. Pero bago ang lahat, ano nga ba ang Google Adsense? Ang Google Adsense ay ang mga nagpapasweldo sa mga vloggers, or YouTuber na tulad natin. Advertising revenue. Halimbawa nito ay kung may makita kang ads tulad nito sa isang video or YouTube na kagaya nito na may ads or commercial sa video nila, ibig sabihin na monetize na ang kanilang YouTube channel. So, paano ito nag-work? Ang advertiser o isang company o isang produkto, i-advertise nila ito kay Google Adsense. Itong si Google Adsense naman, i-advertise nila kay YouTube. Sa madaling salita, para magkapera ka sa YouTube, kailangan mong i-connect ang YouTube account mo sa Google Adsense para magkapera at magkaroon ng madaming pera. Channel membership. Ito ang pagpapamember nila sa channel mo kada buwan, ang pagbabayad kapalit ng iyong special perks or serbisyo na magagawa mo or maitutulong sa kapwa YouTuber na pwede mong i-offer. Merchandise shelf. Ang merchandise shelf ay ang pagbebenta ng produkto or pag-promote sa kanilang produkto sa iyong YouTube channel. Super chats and super stickers. Ito ang pinapalipad ng isang YouTuber na pera sa pamamagitan ng pag-super chat or pag-super sticker sa iyong live stream or premiere, lalo na pag ito ay kanilang nagustuhan o kaya ay gusto nilang magpa-shoutout. YouTube Premium Revenue. Ito ay ang pagbabayad ng isang manonood upang ang kanilang pinapanood ay walang ads or commercial at walang istorbo na nagpapakita, lalo na kapag ang pinapanood nila ay monetized channel. Thank you for watching. God bless us all. Keep on sharing our blessings.